sa ulo ng mga nagbabagang balita. Sanggol patay matapos maipit sa kadena at gulong ng isang motorsiklo sa Tagkawayan, Quezon. Matapos ang momento sa langis nitong Martes, panibagong momento sa mga produktong petrolyo, epektibo na ngayong araw. At lambat na ginagamit sa pangingisda sa Lake Bui, inspirasyon sa pavilion sa public park sa Capitol Complex. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Dead on arrival sa ospital ang isang 3 days old na sanggol matapos maipit sa kadena at gulong ng isang motorsiklo. Rescue operation sa sanggol naging pahirapan. Narito ang ulat. Ito ang aktual na rescue operation ng mga otoridad sa isang bagong panganak na sanggol na naipit sa kadena at gulong ng isang motorsiklo sa bahagi ng Quirino Highway, Tagkawayan, Quezon nitong June 25. Ayon sa Tagkawayan Police, pauwi na sana sa Barangay Pasay sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur ang ina ng sanggol, lula ng kinakasama nito gamit ang isang motorsiklo. Pagdating umano sa bahagi ng Barangay Rizal, lumaylay umano ang kumot na nakabalo sa 3 days old na sanggol. Hindi akalain na yung kumot, yung ginamit na pinampalupos doon sa baby, sa nasabing 3 days old baby, kinain ng kadena yung kumot. At hindi na malayan, tuloy-tuloy itong tumatakbo, itong nasabing single motorcycle, at yun na po ay nahila, pababa na yung baby, dumiretso po dun sa may kadena. Sumiksik na dun sa may kadena at kinain ng kadena. Yung kumot kasama na yung baby. Posibleng hindi rin umano napansin ng ina ng sanggol na nahulog na ang bata. Naging pahirapan pa ang rescue operation sa sanggol dahil sa tindi ng pagkakaipit nito sa kadena at motorsiklo. Naisugod pa sa pagamutan ng sanggol ngunit hindi na ito umabot pa ng buhay. Ito po ay nagsisilbing aral sa lahat ng mga motorista na maging maingat sila kasi nga ang disgrasya in span of seconds pwedeng darating yun. Parang yun sabi ko nga, hindi niya namalayan na tumaylay yung kumot at nagulat na lang siya, napitawan niya nung nakain ng kumot ng kadena na yung kumot kasama na yung bata. So iwasan po ito dahil bawal po ito na iangkat natin yung baby o yung ating mga anak sa motor. Good for two lang talaga ang motor. Chris Novello, CSN. Nagpapagaling pa ang isang lalaki na biktima ng pananaksak sa San Fernando, Camarines Sur. Selos, ugat umano ng pananaksak ayon sa PNP. Narito ang ulat. Himas rehas ngayon sa San Fernando Police ang isang 19 anyos na lalaki matapos masangkot sa pananaksak sa Barangay Bonifacio nitong nakarang araw. Isa sa mga tinitinang motibo ng kapulisan sa insidente ang selos. Bago nito ay nagkagulo muna umano sa naturang barangay na nauwi sa pananaksak. Selos, sabi po nung suspect, and yun na rin nga po is mali po yung kapagbintangan niya. Kaya po nasaksak niya po yung biktima. Di bali yung biktima, nag-awat lang sa gulo kasi nakita niya na may nag-aaway daw po sa tabi ng daan. May kakilala po siya doon, inawat niya din daw po. Hanggang siya na po yung nasaksak ng suspect. Depensa naman ng suspect, kinampihan niya lang ang kanyang kaibigan. Aminado rin ito sa nagawa niyang krimen. Barkada ko. Tapos nasaksak na si barkada ko. Sabi sa ko, pati tabangan mo ko. Di malala na si Logan. Warak-wak po si Kamot. Mga moro, warak si. Tapos sinarugan ko man po. Tigulbot ko si Kutsilyo. Tigsaksak ko po 2 beses. Pero mga babaw man po. Hinihintay pa ng San Fernando Police kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima. Nick De La Cruz, CSN.
Sa pulsa CCTV ang pagkakaaksidente at pagkakahulog sa kanal ng isang motorcycle rider sa Malilipot, Albay. Rider binawian ng buhay. May ulat si Regine Bue. Makikita sa CCTV footage na ito ang dire-diretsyong pagtakbo ng motorsiklo hanggang sa mahulog sa kanal sa Purok 1, Sitio Nawang, Barangay Santa Teresa, Malilipot, Albay, umaga nitong Hunyo 25. Sa imbestigasyon ng Malilipot Police, habang papunta si Rafael mula Legazpi City sa direksyon ng Tabaco City, lumiko ang rider sa kabilang linya ng kalsada at nadula sa isang konkretong kanal sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Santa Teresa. Base po sa tatanong namin doon sa kapamilya, ito daw pong biktima ay galing po sa kanilang bahay at umalis po ng madaling araw para po mamasukan sa construction worker dito po sa ginagawang building dito po sa Malilipot. So siguro, maliban doon, sabi ng kapamilya ay meron na daw po itong history na nakakatulog pag nagmamaniho. So siguro isa po yun sa naging kausa kung bakit bigla pong bumilis yung motorsiklo niya at tuloy-tuloy na nahulog sa kanal. Agad itong dinala sa Ziga Hospital sa Tabaco City, ngunit hindi na ito umabot pa ng buhay. Paalala po natin sa mga motorista, doble ingat po sa pagmamaneho ng anumang uri ng sakyan, lalo na katulad po ng motorsiklo, at magpahinga ng maayos at matulog o magpahinga ng maayos at yun, bago po mag-biyahe, lalo na po kung malayo po yung destinasyon. Samantala, naiuwi ng bangkay ng biktima sa naiwang pamilya nito. Regine Bue, CSN. Not once but twice ang komento sa mga produktong petrolyo ngayong linggo. Epektibo na kasi ang higit sa 2 pesos na dagdag na presyo sa langis. Ilang tsuper dismayado sa payag ni Pangulong Bongbong Marcos na pagpapaliban muna sa pamamahagi ng fuel subsidy. Narito ang ulat. Matapos ang higit na 3 pesos per liter na dagdag singil sa langis nitong Martes, Hunyo 24, dagdag pasakit para sa mga motorista ang panibagong dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo na epektibo ngayong June 26. Ayon sa oil company, 2.160 pesos per liter ang dagdag sa singil ng diesel. 2.40 pesos per liter naman sa kerosene, habang 1.75 pesos per liter naman ang dagdag sa gasolina na bahagi ng utay-utay na dagdag presyo sa langis base sa napagkasunduan ng DOA at mga oil company dahil sa kaguluhan sa Middle East. Doble pasakit umano ito para sa jeepney driver na si Mateo, lalo't higit sa 5 pesos ang idinagdag sa presyo ng langis ngayong linggo. Ay, grabe sir. Grabe ang epekto sa mga sir dahil sa biyahe nga ni nagkukulang-kulang. Kaya mariray magrari itong barabara to ang krudo. Imbis umano na malaki ang kanilang naiuwi sa kanilang mga pamilya ay napupunta lang sa pagkakarga ng langis. Ikinadismaya din ng ilang tsuper ang naging pahayag nitong June 25 ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi agad may bibigay sa mga tsuper ang fuel subsidy. Ayon sa Pangulo, bumubuti na daw kasi ang sitwasyon sa Middle East at inaasahan na ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kailangan ng mga driver yun, sir, at gawa ng taas ng krudo. Kailangan talaga natin yun. Kailangan ng mga van yun, kailangan ng mga driver. Sana bigyan ng Pangulo yung subsidy para medyo umano naman sa mga driver, gumaan naman. Nick De La Cruz, CSN. Iba't ibang agri at non-agri products ang tampok sa ika-8 taon ng Bicol Agri Summit. Higit sa 80 exhibitors lumaok sa aktibidad. Narito ang ulat ni Regine Bue. Muling binigyang buhay ang agrikulturang Bicolano sa pamamagitan ng pagbubukas ng 8th Bicol Agri Summit sa isang mall sa Naga City. Isa sa mga dumayo at tumangkilik ng mga local products si Lourdes ng Pili, Camarines Sur. Mainam umano na may ganitong aktibidad sa loob ng malls, lalo't mas napopromote ang mga produktong lokal ng mga magsasakang Bicolano. First of all, yung mga tao nagkakaroon ng income, ang mga farmer. So, tapos sa amin namang mga customer, maigi naman kasi farm fresh. Higit 80 exhibitors ang nagtipon-tipon para ipamalas ang kanilang mga produktong agricultural at non-agri, kasama ang mga makabagong teknolohiya at serbisyo na tumutulong sa paglago at sustainability ng agrikultura.
Sa ilalim ng partnership ng Kamsur Chamber of Commerce and Industry, Gobyerno Probinsya ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Luigi Villafuerte at Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, layo nitong palakasin pa ang koneksyon ng mga stakeholders sa public at private sectors para sa mas matibay na agroeconomy sa rehiyon. Ayon naman sa exhibitor na si Beverly na mula pa sa Lupi, Camarines Sur, dahil sa summit, nagkakaroon sila ng pagkakataon na maipakita ang kanilang produkto sa mas malawak na market. Nakakatulong umano ito sa exposure at sales ng mga agri-entrepreneurs. Tangon yan po, magayon po dahil dakol po kaming nabinta, pero kaya nabisto po ang samoyang produkto bilang farmers. Dako lang pong orgulyo kang samoyang banwaan na nakakaabot po kami sa mga araw kaning event. Samoya pong ipinagpapasalamat sa Department of Agriculture ang pagsuporta po sa samoya bilang sarong farmers. Ayon kay Smith Chang ng CSCCI, ang lahat ng ito ay di lamang para sa benta o pagkilala, maging para bumuo ng ugnayan sa pagitan ng mga magsasaka, negosyante at mga organisasyon. The government and the private entity helping together to elevate the farming and the fisher folk sector natin kung paano tayo mapaganda pa agrikultura for have a food security. And salamat po sa provincial government of Camarines Sur, DARFO 5, BIFAR, ATI for helping us. Samantala bukas ang summit sa publiko hanggang Hunyo 28, kaya inaanyayahan ang lahat na makilahok, matuto at makipag-ugnayan. Dahil sa 8 Bicol Agri Summit, hindi lang produkto ang bida, kundi ang pag-unlad ng buhay at kabuhayan ng mga Pilipinong magsasaka. Regine Boy, CSN. Mula sa kasong murder, ibinaba ng prosekusyon sa kasong homicide ang kaso laban sa 20 anyos na suspect sa pananaksak sa kanyang nobya sa Tabaco City. Base ito sa inilabas na joint inquest resolution na inilabas ng city prosecutor kung saan mula sa murder ay ibinaba ito sa homicide alinsunod sa resulta ng paunang pagsusuri at ebidensya. Kaugnay nito, nagpapatuloy ang Tabaco City Police sa pagsagawa ng manalima at masusing investigasyon sa insidente para makamit ng pamilya ng biktima ang hustisya. Matatandaan na napatay ng nobyo ang nobya nito matapos ang nangyaring pagtatalo. Matapos mapatay sa pagsakalay, ibinaon ng suspect ang kanyang nobya sa Barangay Pawa, Tabaco City. Hindi nagpaawat ang mga auditionees day 2 ng audition at screening ng Too Big to Handle game show na kukuhanan sa Kamsur. Auditionees to the next level ang energy. May ulat si Darlene Lastrullo. To the next level ang energy at fighting spirit ng mga auditionees sa day 2 ng screening ng Too Big to Handle What the Fun? Reality water game show na ginanap sa Digital Transformation Center ng Capitol Complex sa Pili, Camarines Sur. Naging makulay ang audition day 2 dahil sa mga kalahok na hindi lang basta nagpakitang gilas sa physical activities, nagbigay rin ng aliw at good vibes sa pamamagitan ng kantahan, sayawan at iba't ibang nakakatuwang talento. Mula sa kantang Inang Wika na sinabayan sa kakatawa ng buong crowd hanggang sa pag-awit ng lumang kanta, sayaw, chants at maging ang kakaibang magic trick gamit lang ang 20 pesos coin, tawang-tawa at todo suporta ang audience sa bawat performance. 2 auditionee pa nga ang nagpasikat sa pagtugtog ng instruments kung saan sabay-sabay silang kumanta na kinaaliwan ng mga manonood. As if I'm on something nobody knows that I be to follow wherever she goes. Putting in the back in the house in the wood. She love me forever, I know. Dagsa pa rin ang participants mula sa iba't ibang panig ng Bicol Region nang sumalang sa auditions ngayong day 2. Sa ilalim ng mainit na araw, nagbigay sila ng kanilang best sa pamamagitan ng jumping jacks, push-ups at iba't ibang physical drills. Bahagi ito ng pag-assess sa kanilang stamina at physical preparedness para sa mga basaan at matinding challenges ng show. Isa sa mga auditionee na nag-stand out ay si Frederick Pelonia na bagamat mag-isang sumali hindi nagpatinag.
na kung sakaling palarin at makuha ang premyo ay ilalaan sa kanyang anak pambili ng gatas at magpapagawa ng isang maliit na negosyo. Pamilya, yung panggatas ng anak. Pangdagdag puhunan sa tindahan din, panggatas. Isa rin sa mga solo auditionee ay si Renel Bresenio na may simpleng pangarap na ilalaan naman ang cash prize na mapapanalunan sa pamamagitan ng pagpapatayo ng babuyan at taniman. Ako ng babuyan na yung lang, yung kasi mahal ngayon ng baboy, yun ang gagawin, papatayo kong baboy, tapos sa taniman ko. So, good luck na lang, enjoy the game. Ako po kung palarin ditong makasama, enjoy na lang natin yung laro kasi sobra tong saya kasi first time to dito sa Bicol Gayunpaman, ang Too Big to Handle What the Fun ay isang reality game show na tumatanggap ng participants mula sa buong Bicol region. Bukas ito sa lahat ng edad 18 pataas basta't physically fit at handang mabasa at magpakawaki sa harap ng kamera. Kukunan mismo sa Kamsur ang naturang game show featuring the beauty of the sports and adventure capital of the Philippines. Darlene Lastrullo, CSN. Malapit nang matapos ang another iconic sa Capitol Grounds. Yan ang public park kung saan ang pavilion hango sa lambat na ginagamit sa pangingisda sa Lake Puhi. Narito ang ulat ni Regine Bue. Isang bagong iconic structure ang itinatayo sa puso ng Camarines Sur. Isang pavilion na hindi lamang moderno ang disenyo, kundi hugot pa ang inspirasyon sa kultura, kabuhayan at kalikasan ng lalawigan. Sa public plaza na ito ng Capitol Complex sa Cadlan Pili, Camarines Sur, isang istruktura na hindi lang basta gusali, kundi simbolo ng pagkakakilanlan ng probinsya. Ang disenyo nito, inspired mismo sa lambat na ginagamit sa pangisda sa Lake Buhi, partikular sa paghuli ng pinakamaliit na isdang nakakain sa buong mundo na only can be found in Kamsur, ang sinarapan. Ang sinarapan ay isang kakaibang yamang tubig na dito lang matatagpuan sa Pilipinas at partikular sa lawa ng buhi sa Kamsur. Kaya naman hindi basta-basta ang forma ng pavilion. Ito ay pagbibigay-pugay sa kasaysayan, kabuhayan at kalikasan. The public park, first in Bicol, world class, may children's park, may fountain, napakagandang facility, may basketball court, the world class, pickleball. Kasama ang Kamsur Pavilion na pwedeng coffee shop, restaurant, pwede magpakasal, pwede events. Abangan nyo po, 3 months inaugurate natin. Ito'y sa inisyatibo ni Kamsur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte. Ito'y naglalayo na mabigyan ng lugar pahingahan at go-to destination kasama ang pamilya. Sa proyektong ito, muling ipinapakita ng Camarines Sur ang pagkakabuklod ng modernong arkitektura at makasaysayang inspirasyon. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.